niya. Ano pa ba? We are guys in George. To George. Okay, nabasa mo yun? George Tunnel. Oh my God. Miniature ng Niigata. Stay tuned lang kayo guys. Don't forget to subscribe and ring the bell for notifications. So, here we go. Here we are. Here we come. Nandito na tayo sa... Natanggalin na shoes? My God! Drop it. View 5 na. Ay, ninain ice cream. Ano lang? Ano niya, pero content namin. Kami ang mga kahit Andara, Fabialo. Mag-YouTube ka na lang.